channel. So what I'm going to do is how to do my kilay. Uy, meron pa akong tinapay. So, hindi pa ako nakakabili ng bagong pangkilay. Kaya, medyo luma na yung pangkilay ko. I mean, putol na ata siya. Wait lang. So, nandito kasi ako sa sasakyan. Sumama ako sa trabaho ni Jowa. Tapos, ang trabaho ko lang is maghintay matapos yung trabaho nila. So, ito pala yung gamit kong pangkilay. Oh, no. Hindi siya nag-focus. Anyways, it's Nichido. Brown Master Eye Pencil Pekan. So, dati yung gamit kong pangkilay is yung Nichido na pencil din. Pero yung tinatasahan, ito, hindi na. So, may brush na siya. Like the others. Pero ito naman, oh no. Ito naman, hindi na siya kailangan tasahan. Kaso, naubos din siya sa akin kasi napuputol siya. So, ganito. Ayan. So, konti na lang siya. So, ngayon, magkikilay na ako. Dati gumagamit ako ng powder. Ito yung powder ko. Tapos, ang gamit kong shade na sa powder, pang powder is ito. Yan. Pero ngayon, hindi ko na siya ginagamit. Kasi, na-realize ko pwedeng ito lang. Kaso, pag ito lang gamit ko, medyo masyado siyang dark. Pero anyways, let's do this kilay galore natin. Wait lang. Pangit na. Okay lang yun. So, I'll do the same. Parang mas maayos to kaysa dito. Teka, ayusin natin. Kulang yung dala kong gamit. Hindi, okay na ito pala. Okay, ayusin natin.
Basta ganyan. Tapos, after ko siyang maliningan, ibabrush ko lang siya para mag-mix in yung color. Parang ang taba niya ngayon, my gosh. So, ayan. Di ba nag-mix? So, yung kilay ko kasi, lagi siya napagkakamalang katulaw. Hindi naman ako ganun kagaling magkilay. Minsan sumachamba lang. Nakakachamba lang na medyo okay-okay yung kilay. Pero wala rin akong plan. Nagpatato yung kilay. Prefer ko yung ganito. Nahihirapan. Tada! Ayusin lang natin ang konti. Ko, yan na siya. So, thank you for watching everyone.